Bilanggo. Oo, bilanggo. Bilanggo ng 5 taon. Hindi makalabas ng bahay dahil sa sakit ng balakang at baywang. Matagal nang iniinda at sinasakripisyo ni nanay. Medyo masakit pa, Nay? Nakakatagal na si nanay ng konti, no? Lakad ka ba na konti na yun? Nakakalakad ka na ng konti? Eh kahapon ay, kahapon, masakit maglakad. May tungkol. Ay ngayon, paano? Lakad-lakad. Kahit na wala. Ay kahit walang tungkod? Pwede na eh. Nay, kahapon nagtungkod ka kahapon. Ngayon, okay na. O pwede na baski walang tungkod. Ay galing. Okay. Pahinga ka muna, Nay. Pahinga muna. At least na nakakalakad na si nanay. Oh. Oh. Medyo okay naman ang lakad ni nanay. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, kung saan man kayo lupalop naroroon sa ngayon. Andito tayo kay Nanay Felicissima Dasulbo, dito sa may North Camarin, Caloocan City. Ang ininda naman niya ay 5 years na, sumakit yung baywang niya at saka balakang niya papunta sa paa. Ayusin natin. Shout out TV Bisaya 1. A few moments later. Itataas ko na, itataas ko ha. Yan. Isa. Dalawa. Ito. Ay, kaya pa sila papa? Apo. Kumain na kayo? Okay. Kita natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Kabila naman. Kabila naman. Ganyan. Masarap na. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Dito ka. Dito na yung speed ka na eh. Iisin mo to na eh ha. Ha? Iisin mo. Sige pa, sige pa. Sige pa dito. Dito pa na eh. Okay. Relax lang, relax lang. Relax mo lang, may parang lantay. Lantay. Ganun ulit. Parang lanta na eh ha. Parang lanta. Yung dapat nga eh. Relax lang, relax. Relax. Huwag mo labanan. Relax lang. Sige lang. Sige lang na eh.
Huwag mo labanan eh. Huwag mo labanan. Relax lang na, relax. Relax lang na, relax. Relax lang ay parang lapay. Isa pa na ha, isa pa. Ha? Last na to. Sige. Relax mo lang ay. Relax lang ha. Relax lang ha. Relax lang. Okay. Okay na. Okay. Yak. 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 Tingnan mo nga na kung ano. Okay, ganun mo. Mataas. Oo. Kanina masakit? May masakit na sa liwa. Ha? Kahapon na, masakit kahapon. Kahapon masakit. Naggaganyan kami sa umaga. Oo. Hanggang ngayon, hindi na? Hindi na na, Marky? Hindi na daw? Hindi na raw? Seryoso na eh? Ako nga lang mag-isa rito, nag-aaray-aaray ako. Oo. Ngayon okay na? Sabi, may ugat talaga na Sige nga, tayo ka. Tayo ka nga na, kung magkatayo ka. Hindi pa Hindi pa maatin. Oo. Sa pagtayo talaga. Mamaya naman iswag kayo. Sa malaki. Hindi pa tayo tapos na eh. Hinay-hinay lang na gusto ko agad-agad eh. Galing. Galing na nga. Sana makapunta na si nanay doon sa, sa bahay. Oo, okay na daw si nanay eh. Thank you po. Oo. Nay, taas mo nga, nay, taas. Taas mo, mother. Oo, ayun, natataas mo na. Kanina na, hindi mo na nataas kahapon? Kahapon, hindi mo nataas? Hindi nga natataas, nag-ano. Dito kasi Sino po pati talaga umaga bago ako natataas tumayo. yan? Nag-exercise kasi namin. Nag-aaray-aray ako. Oo. Bonus pa yung kamay mo. Okay na ah, Thank you na po. ano natin yung Nakakapunta ano. na siya, makapag-alaman na naman siya. Guys. Ano naman ang gagawin natin, Nay? Sa likod naman ang gagawin natin, ma. Nay. Sa likod naman daw, Nay. Oo. Relax lang ah. Relax naman. 1, 2, 3. 1, 2, 3. One, two, three. One, two, three. Okay. Relax, relax lang. Oh, relax lang, relax lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Hindi ka sanay. Relax lang, Nay. Nay. Relax lang. Dito ka tingin sa kabila, Nay. Yan. Ah. Up, up. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Relax lang eh, ah. Relax. Relax. 1, 2, 3. Relax. 1, 2, 3. Relax. Okay. Relax lang yan. Yan. Relax na, relax. Relax na nga yan, baba. Okay, okay. Ha? Ito na. Sabi yan. Ayan na. Huwag kang lumaban na eh. Huwag kang lumaban. Relax lang. Relax. Ah, isa
isa pa ha. Isa pa ha. Yan lang. Huwag mo pigilan. Relax, relax. Relax lang. Relax lang na yan. Relax na yan. Lantang gulay na yan ay. Ha? Ha? Relax mo. Okay. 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 Relax lang. Relax lang ha. Relax lang. Tumunog na yun? Ha? Okay, relax lang yan. Si Akil, huwag kang maingay. Andyan Akil. Tumunog? Saan tumunog na yun? Nay, saan tumunog? Uwi na tayo, papahilot ka. Hilot ka? Uwi na tayo. Uwi na tayo. Uy! Ayun na eh! Tumunog eh! Oo. Sa ano yun ay? Nay, sa paningin mo at sa pandinig mo ha? Yun yung ano. Pantalas ng pandinig at pantalas ng tingin. Relax lang Nay. O ayun, tumunog din. Sarap Nay? Ha? Pang sa pandinig mo yun Nay. Nay, gano'n mo yung ano, Nay. Nay, lagay mo yung kamay mo rito. Okay? Tapos higa ka sa akin, Nay. Higa ka sa akin. Sige lang, higa lang. Sige lang. Sige lang. Hindi kaya Oh, nilalaglag. patong mo yung ano mo dyan. Yan. Yan, okay. Yan, yan. Sige, higa lang ha. Sige, higa lang. Higa. Sige lang. Sige lang. Higa lang. Tapos, ano Nay? Tayo ka. Ay, ayun na to. Tayo ka lang ha. Tapos, higa ka sa akin. Ilagay mo sa likod. Ilagay mo sa likod yung kamay mo. Yun. Oh, higa ka sa akin. Higa. Higa. Wait lang. Sige, higa. Higa ka sa akin eh. Isa pa. Dito naman sa ano pa. Yan. Yung ulo mo, ihiga mo sa akin. Sige pa, Nay. Sige, higa ka lang. Okay. Relax. Relax lang, Nay. Kunyari, ayan. Isa. Okay.